Simula ngayong Huwebes, March 18, epektibo na ang taas pasahe sa mga bus dahil yan sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board, 35 centavos kada kilometro ang magiging dagdag singil sa pasahe. Halimbawa, ang biyaheng Cubao-Legazpi vice versa na dating 1,050 ngayong darating na Huwebes, magiging 1,225 pesos na yan o may 175 pesos na pagtaas. Kalbaryo umano ang dulot nito sa ilang commuter na umaasa lang sa pagsakay ng bus tulad ni Annalyn. Pagbiyahe lang, galing trabaho papuntang bahay, ramdam na namin yung pagtaas ng pamasahe at presyo ng gasolina syempre. Budget ng araw-araw bilang nanay, budget araw-araw, naapektuhan yung nakalaan ng budget para sa ganitong araw. So mahirap. Ang ilang bus company naman sa Bicol Central Station, ramdam na ang pagbaba ng bilang ng mga pasahero dahil sa patuloy na pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo na sinabayan pa ng taas pasahe. Sobrang tumal po magawa ng sobrang taas ng diesel natin ngayon. Nakaka-apekto po talaga sa amin na mga bus driver po. Mahirap na po ang pasahero tsaka po sobrang taas po ng diesel. Ayon sa LTFRB, ang pagpapatupad ng bagong fare matrix ay upang matulungan ang mga bus operator na makabawi sa patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Pumapatak ng 30 centavos per kilometer ang dagdag kada kilometro sa ordinaryong provincial buses na mula sa 1 peso and 90 centavos hanggang 2 pesos and 20 centavos. Sa air-conditioned buses naman, 35 centavos per kilometer mula sa 2 pesos and 10 centavos hanggang 2 pesos and 45 centavos per kilometer. Magiging guide po dito. Oras na meron po sila dito, pwede na po sila maningil. Yung fare meetings na mas detalyado po yun which we are giving them until June to secure para maging permanent na po yung rates nila. Pinaalalahanan ng LTFRB ang mga commuter na iberepika ang tamang pasahe base sa official fare guide at isumbong sa kanila ang anumang overcharging. Chris Novello, CSN.